Wala sigaw. Wala sigaw. Aha, alam ko na kung saan ka. Wala sigaw ah. Ayun! What's up, mananap? Mananap, what's up? Mga gaw, mga bay. Mga gaw, mga bay. Magandang tanghali po, mga gaw, mga bay sa inyong lahat. Yes, dyan. mga gaw, mga bay. So, gaw, medyo hindi masyadong maganda yung mga balita. Oo Gaw. nga, gaw, you So, know. nakikiisa tayo, gaw, Yes. sa mga nasalanta sa bagyong Ulysses at bagyong Rolly. Yes, gaw. Sa Agree ako Luzon, lalong-lalo na sa Cagayan Valley. So Yes. nakikiisa tayo instead na mag-hate tayo, mag-bash tayo or batikos natin yung gobyerno, nagtulungan Tulungan. tayo mga Pinoy. Yes, gaw. I-pray natin ang bawat isa at nakikiramay din kami sa mga nawalan ng buhay. Yes, yes, gaw. Medyo malungkot gaw, pero sige lang. So Yes, patuloy tayo, paangat ng paangat gaw. yes. Angat, paangat. So ngayong araw gaw, gagawa tayo ng isang ulam na sikat sa Pinoy. Yes. Alam mo kung ano yun gaw? Ano yun, gaw? Ito talaga yung ulam na Pinoy lang talaga ang nag-imbento. Yes. Pinoy lang ang gumawa nito gaw. Ano yun, gaw? Sisig Kapampangan. Yun. Kasi marami na tayong iba't ibang klaseng sisigaw eh. Hmm. Merong sisig na may mayonnaise, meron din yung mga itlog, may Yes. mga modern na sisig na tayo. So ang gagawin natin ngayon gaw is yung authentic talaga, yung pinakaunang sisig na naimbento. Sisig Kapampangan. Pinakauna at pinakamadaling sisig. Mm. So, gaw, ano pang inaantay natin, gaw? Ano pa ba? Tara! Hugasan muna natin gaw bago pakuluan. Ayun. Yun. Pakuluan natin to gaw. Yun, kumukulo na yung tubig gaw. So lagay natin tong maskara natin. So, palalambutin natin to gaw ng mga 30 to 40 minutes. Ano pa ilalagay natin, gaw? Ito ba gaw, bawang. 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 Tapos laurel. Laurel. Tapos lagyan natin konting paminta gaw. Yun. Asin gaw. Yun. Lagyan natin asin. Yun. So okay na yan gaw. Pwede na yan. Ito na yung atay. Sinunod namin after nung maskara. Inaantay natin maghiwalay yung buong atay. Bigyan muna natin ng ilang minuto. Yun mga gaw, mga bay, iihawin natin yung maskara natin. So yan, gagamit tayo ng uling. Lagay na ba natin, gaw? Lagay natin gaw. Yan, yun. So yan mga gaw, mga bay, na-slice na po natin yung ating mga karne na pahaba para hindi mahulog sa pag-ihaw. Ito yung process na magkakaroon ng Maillard reaction yung ating karne para may konting tusta. Pwede rin prito, pwede rin deep fry, pwede rin ihaw, depende na yan sa inyo. So mas prefer namin yung ihaw kasi authentic ang gagawin natin eh, yung sa Kapampangan. Yun. So ihawin muna natin ha. Let's go. Yun mga bayan po. Medyo hindi pa yan masyadong pula-pula gaw. Mas pula pa dito gaw. Okay lang yan kahit may sunog. Mas maganda kasi yun talaga yung aim natin. Yung tutustahin natin to eh. Para authentic talaga. Sisig Kapampangan talaga. Medyo dumami ang karne natin gaw ah. Kailangan daw ipatong daw eh. Sayang daw yung bagat. Parang dumami ah. Nagbili ko ah. Yung pumatong yun sila gaw. Parang dumami gaw ah. Pumato. Yon mga gaw, mga bay, ito na po ang complete ingredients ng ating sisig Kapampangan. So start tayo sa onions, white onions. Kung meron pula, okay lang din ang pula. Butter, ito ang butter para sa sizzling plate natin later. Mag-isabor, pwede na, optional lang din. Tapos meron tayong itlog, optional din to. Pwede walang itlog, pwede meron. Kasi sa modern meron, pero sa yung mga authentic talaga, wala talagang itlog. Pero mas gusto namin, mas prefer ng Taguro Brothers na may itlog eh. Kalamansi, and siling labuyo, pula. Sili green na mahaba, paminta. Tapos meron tayo di na ito itupad. Nasa man ito? Dito. Meron pala tayong asin. Asin. Yun. Natusta na po ang ating maskara. Yan po mga gaw, mga bay. Yan.
Ganyan dapat. Okay lang kahit may sunog konti. Wala naman problema yan. Halo naman din yan. Meron tayong atay ng manok. Yun. Pwede tayo gagamit ng utak ng baboy sana. Kaya lang, wala tayong utak eh. Ikaw lang siguro. Ikaw din ga, wala ka rin utak. Ikaw lang siguro yung walang utak. Kaya wala tayong nakitang utak ng baboy dun sa palengke. So, optional na lang. Pwede na lang itong chicken liver. Sizzling plate. Yun. Bagong bili. Sizzling plate. Paano yan? Start na tayo. Let's go! Go. Uy, nahulog oh, nahulog! So, pipigain na natin. Dudurugin natin to. Yun mga gaw mga bay. So dito na yung process ng pagluluto ng sisig kapampangan. Ito na yung slice natin na mga maskara. Ganito lang po kaliliit. Kung gusto nyo mas maliit pa, pwede pa. Kaso kami, tinamad na kami. Nakakapagod pala to go. Yun pala ganun kadali. Yun din natin na na-realize na marami pa masyado. Manpower. Yes. So, hanggang dito lang kami oh. Ganyan lang kaliliit yung pwede pa yan. Ganito lang pagtatanda namin kasi tinatamad na kami. Nakapagod. So, go. Ang gagawin natin, ihalo na natin lahat. Yes, go. So, may white onions tayo dito. Yun. White onions. Sili. Go parang huwag mo naman pa masyadong paanghangin, go. Yun, sili. Huwag mo naman kumain ng Atay ng manok. Yes. Atay ng manok. So, paghahaluin natin yung go. Yun. Lagyan natin ng konting kalamansi. Yun. Tapos lalagyan natin ng konting wait lang kasi bagong bukas. Bago pala. Bagong bili pala yan, go. Yun. So lagyan natin ng konting para may twist. Depende sa inyo kung gaano karami ang ilalagay nyo. Punta. Yun. Asin, konting asin. Depende na yan sa inyo gaw kung gaano karami ang asin. So paghahaluin natin ito gaw. Sarap, go. Naalala ko yung go yung pulutan ng tinatawag nila. Mamaya, pa natin yung niluluto. isasalang natin to sa sizzling plate para medyo maluto pa siya and mas matutusta pa rin yung lahat ng ingredients. Yun. Ririnig mo ba, gaw? Gutom na ako, gaw eh. Sizzling talaga gaw eh. Ayun! Ayun! Bibog kayo eh. Yun mga gaw mga bay. Eto na, luto na po ang ating sisig kapangpangan. Yes! Kita nyo naman, yung mukha pa lang parang... Before tayo mag-start, gaw, Yes, go. pray muna tayo. Yes, go. Father, Son, and Holy Spirit. Lord, maraming salamat po sa lahat ng blessings na binigay niyo sa amin, Lord. And sana ma-bless niyo po yung aming channel, ang aming mga supporters, and aming mga subscribers, and sa lahat ng mga tumulong sa amin para sa lahat ng mga nasalanta sa bagyo. Sana, Lord, tulungan niyo po sila makaahon. All this we pray in Jesus' name. Amen. Yun! So, anong unang ginagawa natin, Gaw? Ritual, titikman. Siyempre, titikman natin to. Ano mo nga, gaw? Sarap niyan, gaw. Sabi mo na yung sili, gaw. Cheers. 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 Para sa inyo, mga gawa. Go. Huwag natin ito patagalin, gaw. Kanina pa akong gutom na gutom, gaw. Let's go. Ang hirap pala gawin ito, Gaw. Ano gaw? Akala ko madali lang gawin to, pero Nagli ako dyan. saludo ako sa mga nagbebenta ng mga sisig na kapangpangan. Ito, Gaw. Bilib ako sa kanila, Gaw. Tapos medyo mura lang yung presyo. Go. Panin ko lang, gaw. Talagang Kapampangan talaga yung nag-originate. Kung saan nag-originate yung sisig talaga. Nilagyan natin ng itlog, Gaw, kasi medyo i-combo lang natin medyo ng authentic, tapos at the same time meron din mga pang modern. May naman dada, Gaw. Ingay mo, gaw eh. Kanina pa ako nag-aantay matapos ko magsalita. Asabaw natin.
So sarap to. Pansin ko, mas masarap talaga yung white onion talaga, no? Kasi nakakain talaga siya. Tapos matamis, no? Yan yun. Sarap. So, masyado pa maanghang to. No. Sabi na pawisan ka na gaw. Ito kasi gaw. Ang natutunan ko kasi sa sisig is kay Ninong Rai. Kilala mo si Ninong Rai? Idol natin yun. Yes, Si Ninong Rai. Sa kanya ko natutunan yung Maillard reaction. Ano ba yung Maillard reaction? Yung chemical reaction ng pagsusunog, masarap yung pagkain kapag merong medyong konting tusta. Huwag kayo matakot if meron kayong ganito, yan parang ganyan. Yan. Pasunog. Parang sunog. Kukunin yung Kasi part ko daw. Akin yun. Ito yun yung masarap daw eh. Yun talaga yung masarap sa sisig. Mag-display na naman tayo dito. Naiinom din pala to. Cheers mga Sarap. Ako din paborito ko yung sili, kaya andyan niya kalagay yan. Mamaya kakainin ko yan. Save the best for last. Yes. Kilala mo si Aiko Gal? Ako. Aiko Ilara. Hindi masyado maanghanggaw. Mainit lang. Bakit may ano Walang hangin. Grabe kahalang. Uy, sobra kayo. Hanggaw. Dito na pala siya iluluto sa assistant plate. Akala ko pa naman, ang ginagawa ng iba, niluluto sa kalaha. Sa kalan. Kalaha. Kalaha daw. Bulok. Usual, tamad ka na naman. Kakain ka na naman kakain dyan. Balagong gaw. Ako na lang gagawa nito, gaw. Gawin mo na lahat, trabaho mo na yan. Shout out muna kay Dinero family. Yes. PO to Ray. Yes. And Christine, Maring Christine. Shout out sa inyo kasi Kay Zeus, upcoming na baby niya. kami na baby nila. Ito ay celebration. Actually, gaw, sila bumili nitong mga ingredients natin para sa vlog na to kasi Thank you. as sign of Thanksgiving nila. Tol, ingat ka dyan, papunta mo sa Cavite. Proud na proud kami sa lahat ng kapulisan na tumutulong sa mga taong nasalanta ng bagyo. Shout out Mami Dolls, Healthy Eat Outs ang channel niya. Subscribe kayo. Villegas Emmanuel Emong's Adventure. Sir, thank you. Thank you po sa pag-support. Thank you sa mga tips na binigay niyo sa akin, sir. Saludo po ako sa iyo, sir. Ingat ka dyan, sir, sa Marikina. Kakay Cons, subscribe kayo sa channel niya. Kito Treats Davao, kay Jam Cabalida. And pa-shoutout na rin sa FVR teachers who Yes. were recognized by the region as writers and illustrator. Ma'am Lene Kanyada, Ma'am Badrana Yusop, Ma'am Warda Sulaiman, Ma'am Catherine Macalaw, and to all the Gamma Phi Omicron, Yes. just for you. Yes, just for you. Yung kaibigan natin, si Gigi. Hello, Gigi. Yes, Congrats. happy engagement sa inyong dalawa ni Panpan. Ninong Sir Mike, don't forget to watch, share, and subscribe. And click the notification bell. Kalimbangin nyo na yan. Para may update kayo sa mga bagong videos namin. Kung nag-enjoy kayo, na-appreciate nyo, mag-subscribe kayo. Ingat kayo, more power, and God bless. Tatak, Taguro Brothers. Okay. Okay. Nice! Okay. Masarap ba bro? Saan na kayo sigaw? Oh, ayun. Ha. Wow, ganda ng pwesto. Ikaw. Aba, kumakain ka ng mag-isa. Hindi mo ba ako naisip? Chicharon gawa. Damot mo naman. Di mo naman ako binibigyan, Gaw. Grabe ka naman. Actually, Gaw, yayayain sana kita. Kanina pa kita hinahanap dun. Nandito ka lang pala. Tawagan kita, Gaw. Hindi totoo yan. Tinatawagan. Gaw, ba't mo yung kinakain, Gaw? Alam mo ba mortal sin yung kinakain mo yung chicharon na yan nung walang sausawan, Gaw? Hindi mo nasabi sa akin, Gaw. Damot mo. Hindi ko ba nasabi sa'yo na binigyan ako ni Chicharon ni Totep? Yun. Binigyan niya ako, Gaw. Kay Totep din pala yan. Gabi ka, Gaw. Hinahanap-hanap ko yan, Gaw. Masarap daw yan, sabi nila eh. Ba't hindi mo ako bigyan? Hindi mo na maibibigay yun eh. Ay, salamat. Ay, salamat. Tama na, salamat. Grabe ka naman, isa lang to. Jakot, no? Go. Masarap yung chicharon.
mas masarap yun kung gawa natin ng sausawan. Tama, Gaw. Pero hindi ako marunong, Gaw. Ako na bahala dyan, Gaw. I got your back. Wala na, finish na. Nice. Nice. So, ano pa? Goods. Gagawin tayo. Gagawa tayo, Gaw. Tara na, Gaw. Tirahin natin to. Ano pa ginagawa mo dyan? Alis ka na dyan. Hindi ako makalis. Hindi ka wala makaalis. Tulungan ginagawa. Hirap. Gaw, lalo kang bumimigat, Gaw, ha. Habang dumadami yung ating luto, bumimigat ka. So, what's up, mananap? Mananap, what's up? Mga Gaw, mga bay. Mga Gaw, mga bay. So, ngayong araw na to, Gaw, may sponsor tayo. Yun. Chicharon ni Totep. Chicharon ni Totep. Sarap. So, ipapakita ko ang video, Gaw, kung paano ko to kinuha. Ah, talaga? Pumunta talaga ako dun sa bahay niya, Gaw. Tingnan mo, Gaw, panoorin mo ang video. Yo, it's your boy. Yo, it's your boy, Taguro Brothers in the house, yo. Turog vlogger? Paano ba? Yo, what's up? What's up, mananap, mga Gaw, mga bay? Okay. So ngayon, tagagaling ko lang sa work. Pupunta ako dun sa kaibigan ko na may-ari ng isang chicharon ni Totep. Yung pinakamasarap na chicharon dito sa Jensen. So pupuntahan natin siya kasi nag-PM siya sa akin. Imumukbang ko daw yung product niya. Yun. Alam mo naman ako, syempre, tayong Taguro Brothers, marupok. Alas man ang bunga nga mo, ha? Syempre, oo, agad yan. Walang hindi. Kasi, working hard tayo eh. And yung sobra ng chicharon, gagamitin natin sa mga recipes natin. So, ano bang recipes ng mga chicharon? Syempre, meron tayong sisig. Meron tayong palabok, salad. Parang malabong salad. Spaghetti. Parang malabong din. Gago! Meron din tayo munggo. Ayun. Munggo. Talagay ko yun yung magiging next recipe namin, munggo. Paborito ni Duterte yun, mga Gaw, mga bay. Hindi natin ito patatagalin. Pupunta tayo sa bahay niya. So, samahan niyo ako. So, paano ba maging vlogger? Ganito. Hindi. Kakat ko na ito bigla. Gunggong! So yun mga Gaw, mga bay, dito na tayo sa bahay ni Totep. So itetext ko na lang siya, nandito na ako sa labas. Yun! Yan. So what's up? It's your boy, Taguro Brothers in the house. Vlogger na ba? Mukhang vlogger na ba ang intro? Ay, vlog din na siya, pre. Mukhang vlogger na, pre. Mukhang vlogger na. What's up, mananap, mga Gaw, mga bay? Ito nga pala ang may-ari ng chicharon ni Totep. Yun. Kami po ang Guwapings. Kahit hindi kayo mag-agree kasi may hawak ng camera eh. Siyempre. So, konti review lang tayo, mga Gaw, mga bay. So, bakit nga ba chicharon ni Totep to? Kasi naisipan ko parang wala pa yung chicharong laman dito sa Jensen. Yun. Yung mga chicharon from Bulacan, saka Cebu, wala pa rito. So ako nag-experiment dito kung paano gawin. Kaya yung chicharon nito. Yun, chicharon ni Totep. Pakita natin to, guys. So, yan po yung product niya. Yan po. Yun. Laman-laman. Yan. Sarap. Sarap. Tok-tok, kumakatok sa batok. Yun. So, yun, bakit nga ba Totep? Kasi pangalan ko Joseph. Yun. Parang palayaw is Totep. Manfred Joseph Romero. Yes. So, Totep ang palayaw niya. Kaya, naging chicharon ni Totep. So, alam nyo kasi mga Gaw, hindi nyo natatanong, kasi wala naman talaga nagtatanong. Etong chicharon ni Totep, ang pinakamasarap na chicharon, walang bias na chicharon dito sa Jensen. Ang katumbas ng sarap nito ay sing sarap namin. Siyempre. Ang kakapal na mukha nyo. Ano ka nasisira, ulo? so yun mga Gaw, mga bay, titirahin ko na to. So maraming salamat, pre. Maraming salamat. Mga Gaw, mga bay. One last question na lang. Kailan mo ita-turn over yung negosyo mo sa akin? Siguro Hindi, joke lang. Sige na. napaisip tuloy ako doon. Natameme eh. So, yun mga Gaw, mga bay. So, paano ba maging vlogger? Ganito. Alis na kami eh. Yun pala, Gaw. Ganun pala yung ginawa mo.
Galing ko na, no? Galing mo. So, mga bay, titirahin natin to. Pero gagawa tayo ng sausawan. Gawa ni Gaw natin. Yun, gawa ko. Siyempre, gagawin ko yan para sa'yo, Gaw. So ngayon, Gaw, baliktad na naman. So dapat ako na naman ang magtatanong kung ano pang Gago, wala ko yun. ano pa hinihintay natin, Gaw? Ano ba hinihintay natin, Gaw? Tara! Yon mga Gaw, mga bay, magmumukbang tayo as requested ni Chicharon ni Totep. Gagawin namin to, bro, para sa iyo, bro. Yes, para sa'yo, Miroy and Paula. Siyempre, ang Taguro Brothers nagluluto yan. Siyempre wala tayong lulutuin ngayon kasi magmumukbang tayo eh. So ang gagawin natin ngayon, ano bang kulang dito? Sausawan. Sausawan. Kailan? 1, 2, 3, go. Pa! Nandito lang sa likod. Ito yung ni-ready ko kanina, yung sili, garlic, at saka yung onions. Yun. Uy, excited ako, Gaw. Parang Baka masarap Gaw. yung sausawan mo, Gaw. Anong kulang dyan, Gaw? Suka. Suka. Sigurado ka ba dyan, Gaw? Parang... Asin, saan na yung asin? Asin. Oh, asin. Go. Lagyan mo ng ano, Go. Yung toto. Ito, siyempre, gagamitin natin to. Yes. The best. Lalagyan natin ng konti. Konti lang, Go. Ay, Hindi ko sorry, Gaw. Sorry, Go. Saan ka pupunta? Sorry, Go. Sorry, Gaw. Energy mo, Go. Taas. Galing mo, Gaw. Galing mo, Gaw. Sabi. Sige na. So, ano? Subukan na natin. Subukan natin. Eh, wait muna, Gaw. Play muna tayo. Siyempre. Ito muna, Go. Yan, ito. Ang maganda sa kanilang ano, no? Ang maganda sa kanilang chicharon kasi may laman niya. may kasabay na laman. Ang sarap ko. Masarap mo? Sarap. Yung totoo. Masarap. Wag, Go. Manghang ba? Ito yung masarap na special na chicharon kasi may kasamang laman tsaka may kasama rin yun balat. Manipis lang siya. Chicharon na Totep, sarap. Super sarap ng ano niya. Ano mo, Gaw? Nakatingin na ako ng maraming chicharon dito sa Johnson, Gaw. Tsaka sa ibang lugar din, Gaw. Pero hindi ako nakatikim ng ganito kasarap, Gaw. Sarap to. Masyadong lasado, Gaw. Parang yung nalagyan talaga nila ng yung mga seasoning nila. Hindi ko alam kung anong sekreto pero Yes. masarap talaga eh. Dito, Gaw, magkaroon yan. Susungkit mo yun. Yan. Ganyan dapat, Gaw. Yan kayo magkaroon, Gaw. Yan. Yun. Masarap ba, Gaw? Sabi ko na sa'yo. Gaw, cheers na, Gaw! Gaw, labit lang, Gaw. Gusto ko lang sabihin, Gaw. Gusto ko lang sabihin na pinagpapawisan na sa'yo. Diyos na tayo, Gaw. Naawa na ako sa'yo. Ang pala. Actually, maraming paggagamitan to. Ang chicharon. Pwede natin to- Sample. pulutan, di. Pwede to pulutan. Yes, pulutan. Pulutan. Sa inuman. Lumang. Siyempre. Merienda. Merienda, pwede din. Merienda, pwede. Pwede Netflix and chill. Yun yung sinasabi niya, Netflix and Netflix chill. lang, ha? Netflix lang, ha? Tapos, ano pa? Netflix. Ah, Go. Pawis ka ata, Gaw. mainit. Huwag mo na ulitin yung siligaw, ha? Igang. Igang, Gaw. Igang, Gaw. Nabisaya, Gaw. Ano ba siya? Yeah, yun. So, yun mga Gaw, mga bayan. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta. Yes. Don't forget, like, share, comment, and subscribe. And click the notification bell. Ingat kayo. Yes. God bless. More power. And God bless. Tatak, Taguro Brothers. Yun. Masarap ba, Gaw?
Saan na kayo yung sigaw? Ayun. Ha? Wow, ganda ng pwesto. Ikaw. Aba, kumakain ka ng mag-isa. Hindi mo ba ako naisip? Chicharon gawa. Damot mo naman. Hindi mo naman ako binibigyan, Gaw. Grabe ka naman. Actually, ikaw, yayayain sana kita. Kanina pa kita hinahanap dun. Nandito ka lang pala. Tawagan kita, Gaw. Hindi totoo yan. Tinatawagan. Gaw, ba't mo yung kinakain, Gaw? Alam mo ba mortal sin yung kinakain mo yung chicharon na yan nang walang sausawan, Gaw? Hindi mo nasabi sa akin, Gaw. Damot mo. Hindi ko ba nasabi sa'yo na binigyan ako ni Chicharon ni Totep? Yun. Binigyan niya ako, Gaw. Kay Totep din pala yan. Gabi ka, Gaw. Hinahanap-hanap ko yan, Gaw. Masarap daw yan, sabi nila eh. Ba't hindi mo ako bigyan? Hindi mo naman ibibigay yun eh. Ay, salamat. Ay, salamat. Tama na, salamat. Grabe ka naman, isa lang to. Jakot, no? Gaw, masarap yung chicharon. Mas masarap yun kung gawa natin ng sausawan. Tama, Gaw. Pero hindi ako marunong, Gaw. Ako na bahala dyan, Gaw. I got your back. Wala na. Finish na. Nice. Nice. So, ano pa? Goods. Lagay tayo. Gagawa tayo, Gaw. Tara na, Gaw. Tirahin natin to. Ano pa ginagawa mo dyan? Alis ka na dyan. Hindi na makalis. Hindi ka wala makaalis. Tulungan ginagawa. Gaw, lalo kang bumibigat, Gaw, ha? Habang dumadami yung ating luto, bumibigat ka. So, what's up, mananap? Mananap, what's up? Mga Gaw, mga bay! Mga Gaw, mga bay. So, ngayong araw na to, Gaw, may sponsor tayo. Yun. Chicharon ni Totep. Chicharon ni Totep. Sarap. So, ipapakita ko ang video, Gaw, kung paano ko to kinuha. Talaga? Pumunta talaga ako dun sa bahay niya, Gaw. Tingnan mo, Gaw, panoorin mo ang video. Yo, it's your boy. Yo, it's your boy, Taguro Brothers in the house, yo. Turog vlogger. Paano ba? Yo, what's up? What's up, mananap, mga Gaw, mga bay? Okay. So ngayon, kagagaling ko lang sa work. Pupunta ako dun sa kaibigan ko na may-ari ng isang chicharon ni Totep. Yung pinakamasarap na chicharon dito sa Jensen. So pupuntahan natin siya kasi nag-PM siya sa akin. Imumukbang ko daw yung product niya. Yun. Alam mo naman ako, syempre, tayong Taguro Brothers, marupok. Alas man ang bunga mo, ha? Syempre, oo, agad yan. Walang hindi. Kasi, working hard tayo eh. And yung sobra ng chicharon, gagamitin natin sa mga recipes natin. So, ano bang recipes ng mga chicharon? Syempre, meron tayong sisig. Meron tayong palabok, salad. Parang malabong salad. Spaghetti. Parang malabong. Gago! Meron din tayo munggo. Ayun. Munggo. Talagay ko yung magiging next recipe namin, munggo. Paborito ni Duterte yun, mga Gaw, mga bay. Hindi natin ito patatagalin. Pupunta tayo sa bahay niya. So, samahan niyo ako. So, paano ba maging vlogger? Ganito. Hindi. Kakat ko na lang ito bigla. Gunggong! So yun mga Gaw, mga bay, dito na tayo sa bahay ni Totep. So itetext ko na lang siya, nandito na ako sa labas. Yo! Yan. So what's up? It's your boy, Taguro Brothers in the house. Vlogger na ba? Mukhang vlogger na ba ang intro? Ay, vlog din na siya, pre. Mukhang vlogger na, pre. Mukhang vlogger na. What's up, mananap, mga Gaw, mga bay? Ito nga pala ang may-ari ng chicharon ni Totep. Yun. Kami po ang Guapings. Kahit hindi kayo mag-agree, kami may hawak ng camera eh. Siyempre. So, konti review lang tayo, mga Gaw, mga bay. So, bakit nga ba chicharon ni Totep to? Kasi naisipan ko parang wala pa yung chicharong laman dito sa Jensen. Yun. Yung mga chicharon from Bulacan, saka Cebu, wala pa rito. So ako nag-experiment dito kung paano gawin. Kaya Yun, chicharon ni Totep. Pakita natin to, guys. So, yan po yung product niya. Yun po. yung laman-laman. Yan. Sarap. Sarap. Tok-tok, kumakatok sa batok. Yun. So, yun, bakit nga ba Totep? Kasi pangalan ko Joseph. Yun. Parang palayaw is Totep. Manfred Joseph Romero. Yeah. So, Totep ang palayaw niya. Kaya, naging chicharon ni Totep. So, alam nyo kasi mga Gaw, hindi nyo natatanong. Kasi wala naman talaga nagtatanong. Etong chicharon ni Totep, ang
pinakamasarap na chicharon, walang bias ha, na chicharon dito sa Jensen. Ang katumbas ng sarap nito ay sing sarap namin. Ang kakapal na mukha nyo. Ano ka nasisira, ulo? so yun mga gaw, mga bay, titirahin ko na to. So maraming salamat, pre. Maraming salamat. Mga gaw, mga bay. One last question na lang. Kailan mo ita-turn over yung negosyo mo sa akin? Siguro... Hindi, joke lang. Sige na. Napaisip tuloy ako doon. Natameme eh. So, yun mga gaw, mga bay. So, paano ba maging vlogger? Ganito. Alis na kami eh. Yun pala, Gaw. Ganun pala yung ginawa mo. Galing ko na, no? Galing mo. So, Oh. mga gaw, mga bay, titirahin natin to. Pero gagawa tayo ng sausawan. Gawa ni gaw natin. Yun, gawa ko. Siyempre. Gagawin ko yan para sa'yo, Gaw. So ngayon gaw, baliktad na naman. So dapat ako na naman ang magtatanong kung anong ano pang Gagawa lang ko yun. ano pa hinihintay natin gaw? Pahintay natin, Gaw. Tara! Yon mga gaw, mga bay, magmumukbang tayo as requested ni Chicharon ni Totep. Gagawin namin to bro, para sa iyo bro. Yes, para sa'yo, Miroy and Paula. Siyempre, ang Taguro Brothers nagluluto yan. Siyempre wala tayong lulutuin ngayon kasi magmumukbang tayo eh. So ang gagawin natin ngayon, ano bang kulang dito? Sausawa. Sausawa. Kailan? 1, 2, 3, go. Ha! Nandito lang sa likod. Ito yung niready ko kanina, yung sili, garlic, at saka yung onions. Yun. Uy, excited ako go. Parang Baka masarap go. yung sausawan mo go. Anong kulang dyan go? Suka. Suka. Sigurado ka ba dyan go? Parang Asin, saan na yung asin? asin. Oh. Asin. Go. Lagyan mo ng ano, go. Yung toto. Ito syempre, gagamitin natin to. Yes. The best. Lalagyan natin ng konti. Konti lang, go. Hindi ko Sorry go. Sorry, go. Saan ka pupunta? Sorry, go. Sorry go. Energy mo, go. Taas. Galing mo go. Galing mo go. Dami. Sige na. So, ano? Subukan na natin. Subukan natin. Wait muna go. Try muna tayo. Siyempre. Ikaw muna, go. Ang maganda sa kanilang ano no. Ang maganda sa kanilang chicharon kasi May laman niya. may kasabay na laman. Ang sarap ko. Masarap mo? Sarap. Yung totoo. Ang sarap ko. Wag daw. Manghang ba? Ito yung masarap na special na chicharon kasi may kasamang laman tsaka may kasama rin yun balat. Manipis lang siya. Chicharon nito type sarap. Super sarap na ano niya. Ano mo gawin? Nakatingin na ako ng maraming chicharon dito sa Jensen Go. Tsaka sa ibang lugar din go. Pero hindi ako nakatikim na ganito kasarap go eh. Sarap to eh. Parang doon sa Adugaw. Parang yung nilagyan talaga nila ng yung mga seasoning nila. Hindi ko alam kung anong sekreto pero Yes. masarap talaga eh. Dito go magkakaroon yan. Susukitin mo yan. Yan. Yan dapat ko. Yan kayo magkakaroon. Yan. Yun. Masarap ba go? Sabi ko na sa'yo. Go. Cheers na go. Go, labit lang go. Gusto ko lang sabihin go. Gusto ko lang sabihin na pinagpapawisan na siya. Diyos na tayo go, naawa na ako sa iyo. Ang pala. Actually, maraming paggagamitan to. Ang chicharon. Pwede natin to Sample. pulutan. Pwede to pulutan. Yes, pulutan. Pulutan. Sa inuman. Lumang. Siyempre, Merienda. Merienda, pwede din. Merienda, pwede. Pwede Netflix and chill. Yun yung sinasabi niya, Netflix and Netflix chill. lang ha. Netflix lang ha.
Tapos, ano pa ano? Netflix. No. Pawis ka ata gaw. Mainit. Wag mo na ulitin yung sili gaw ha. Igang. Igang gaw. Igang gaw. Nabisaya gaw. Nabisaya. Yeah, yun. So yun mga gaw mga bay. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta. Yes. Don't forget, like, share, comment, and subscribe. And click the notification bell. Ingat kayo. Yes. God bless. More power and God bless. Tatak, Taguro Brothers. So paghahaluin natin ito gaw. Sarap gaw. Ririnig mo ba gaw? Wala sigaw. Wala sigaw. Aha, alam ko na kung saan ka. Wala sigaw ah. Ayun! What's up mananap? Mananap, what's up? Mga bay! Mga gaw, mga bay. Magandang tanghali po mga gaw mga bay. Lahat Yes, dyan. mga gaw, mga bay. So gaw, medyo hindi masyadong maganda yung mga balita Oo gaw. nga gaw, you know. Nakikiisa tayo gaw Yes. sa mga nasalanta sa bagyong Ulysses at bagyong Rolly Yes, gaw. sa Ang gulo. Luzon, lalong-lalo na sa Cagayan Valley. So Yes. nakikiisa tayo, instead na mag-hate tayo, mag-bash tayo or mag-abatikos natin yung gobyerno, magtulungan Tulungan. tayo mga Pinoy. Yes, gaw. I-pray natin ang bawat isa at nakikiramay din kami sa mga nawalan ng buhay. Yes, yes, gaw. Medyo malungkot gaw pero sige lang. So, Yes, patuloy tayo, paangat ng paangat gaw. yes. Angat, pangangat. So ngayong araw gaw, gagawa tayo ng isang ulam na sikat sa Pinoy. Yes. Alam mo kung ano yun gaw? Ano yun, gaw? Ito talaga yung ulam na Pinoy lang talaga ang nag-imbento. Ano yun, gaw? Sisig Kapampangan. Yun. So ang gagawin natin ngayon gaw is yung authentic talaga, yung pinakaunang sisig na naimbento. Pinakauna at pinakamadaling sisig. Mm. So, gaw, ano pang inaantay natin, gaw? Ano pa ba? Tara! Hugasan muna natin gaw bago pakuluan. Ayun. Yun. Yun, kumukulo na yung tubig gaw. So lagay natin tong maskara natin. So, palalambutin natin ito gaw ng mga 30 to 40 minutes. Ano pa ilalagay natin, gaw? Ito ba gaw, bawang. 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 Tapos laurel. Laurel. Tapos lagyan natin konting paminta gaw. Dumi-dumi mo! Yun. Bastos ka! Asin gaw. Yun. Lagyan natin asin. Yun. So okay na yan gaw. Pwede na yan. Ito na yung atay. Sinunod namin after nung maskara. Bigyan muna natin ng ilang minuto. Yun mga gaw mga bay, iihawin natin yung maskara natin. Gagamit tayo ng uling. Lagay na ba natin, gaw? Lagay natin gaw. Yan, yun. Na-slice na po natin yung ating mga karne na pahaba para hindi mahulog sa pag-ihaw. Ito yung process na magkakaroon ng Maillard reaction yung ating karne para may konting tusta. Pwede rin prito, pwede rin deep fry, pwede rin ihaw. Depende na yan sa inyo. So, mas prefer namin yung ihaw kasi authentic ang gagawin natin eh. Huwag kayo iiyak. So, ihawin muna natin ha. Let's go. Yun, mga bayan po. Medyo hindi pa yan masyadong pula-pula gaw. Okay lang yan kahit may sunog. Mas maganda kasi yun talaga yung aim natin. Yung tutustahin natin to eh. Para authentic talaga. Sisig Kapampangan talaga. Yun mga gaw mga bay. Ito na po ang complete ingredients ng ating sisig Kapampangan. So, start tayo sa onions, white onions. Kung meron pula, okay lang din ang pula. Butter. Ito ang butter para sa sizzling plate natin later. Magisabor, pwede na, optional lang din. Tapos meron tayong itlog, optional din to. Pwede walang itlog, pwede meron. Kasi sa modern meron, pero sa mga authentic talaga, wala talagang itlog. Pero mas gusto namin, mas prefer ng Taguro Brothers na may itlog eh. Kalamansi, and siling labuyo, pula. Sili green na mahaba. Paminta, asin, asin. Yun, natusta na po ang ating maskara. Yan po mga gaw mga bay. Yan.
Ganyan dapat. Okay lang kahit may sunog konti. Wala naman problema yan. Halo naman din yan. Meron tayong atay na manok. Yun. Pwede tayo gagamit ng utak ng baboy sana. Kaya lang, wala tayong utak eh. Mga bobo! Ikaw lang siguro. Ikaw din ga, wala ka rin utak. Ikaw lang siguro yung walang utak. Kaya wala tayong nakitang utak ng baboy dun sa palengke. So, optional na lang. Pwede na lang itong chicken liver. Sizzling plate. Yun. Bagong bili. Sizzling plate. Paano yan? Start na tayo. Let's go! Go. So pipigain na natin. Dudurugin natin to. Yun mga gaw mga bay. So dito na yung process ng pagluluto ng sisig kapampangan. Ito na yung slice natin na mga maskara. Ganito lang po kaliliit. Kung gusto niyo mas maliit pa, pwede pa. Kaso kami tinamad na kami. Nakakapagod pala to go. Hindi pala ganun kadali. Yun din natin na na-realize na marami pa masyado. Manpower. Yes. So hanggang dito lang kami oh. Ganyan lang kaliliit yung pwede pa yan. Ganito lang pagtatanda namin kasi tinatamad na kami. Nakapagod. Ulit-ulitin ko pa ba? So gaw, ang gagawin natin, ihalo na natin lahat. Yes, go. So may white onions tayo dito. Yun. Yun. White onions. Sili. Sili. Go parang huwag mo naman pa masyado paanghangin, go. Yun, sili. Huwag mo naman kumain ng ano. Atay na manok. Yes. Atay ng manok. So paghahaluin natin yung gaw. Yun. Lagyan natin ng konting kalamansi. Yun. Tapos lalagyan natin ng konting wait lang kasi bagong bukas. Bago pala. Bagong bili pala yan, go. Yun. So lagyan natin ng konting ano, para may twist. Depende sa inyo kung gaano karami ang ilalagay nyo. Punta. Yun. Asin, konting asin. Depende na yan sa inyo gaw kung gaano karami ang asin. So paghahaluin natin ito gaw. Sarap, go. Mamaya, pa natin yung niluluto. isasalang natin to sa sizzling plate para medyo maluto pa siya and mas matutusta pa rin yung lahat ng ingredients. Yun. Ririnig mo ba, gaw? Gutom na ako, gaw eh. Sizzling talaga gaw eh. Ha? Ayun! Ayun! Grabe po kayo. Yun mga gaw mga bay. Eto na, luto na po ang ating sisig kapangpangan. Yes! Kita nyo naman, yung mukha pa lang. Before tayo mag-start gaw, Yes, go. pray muna tayo. Yes, go. Okay, Father, Son, and Holy Spirit. Lord, maraming salamat po sa lahat ng blessings na binigay niyo sa amin, Lord. And sana ma-bless niyo po yung aming channel, ang aming mga supporters, ang aming mga subscribers, sa lahat ng mga tumulong sa amin para sa lahat ng mga nasalanta sa bagyo. Sana, Lord, tulungan niyo po sila makaahon. All this we pray in Jesus' name. Amen. Amen. Yun! So, anong unang ginagawa natin, Gaw? Ritual. Titikman. Titikman. Siyempre, titikman natin to. Ano mo nga, go. Sarap niyan, go. Sabi mo na yung sili, go. Cheers tayo. Cheers. Cheers. Para sa inyo mga gawa. Go. Huwag natin ito patagalin, go. Kanina pa akong gutom na gutom, go. Let's go. Ang hirap pala gawin ito, Gaw. Ano gaw? Akala ko madali lang gawin to pero Sabi ako dyan. saludo ako sa mga nagbebenta ng mga sisig na kapangpangan. Ito gaw. Super. Bilib ako sa kanila gaw tapos medyo mura lang yung presyo. Go. Panin ko lang, go. Talagang Kapampangan talaga yung nag-originate. Kung saan nag-originate yung sisig talaga. Nilagyan natin ng itlog gaw kasi medyo i-combo lang natin medyo ng authentic tapos at the same time meron din mga pang modern. Madaldal ka eh. Anong dada gaw? Ingay mo, go eh. Kanina pa ako nag-aantay matapos ko magsalita.
Sabaw natin. So sarap go. Pansin ko, mas masarap talaga yung white onion talaga, no? Kasi nakakain talaga siya. Tapos matamis, no? Yan yun. Sarap. So, masyado pa maanghang to? No. Sabi na pawisan ka na gaw. Ito kasi gaw. Ang natutunan ko kasi sa sisig is kay Ninong Rai. Kilala mo si Ninong Rai? Idol natin yun, Yes, si Ninong Rai. Sa kanya ko natutunan yung Maillard reaction. Ano ba yung head yan? Yung chemical reaction ng pagsusunog, masarap yung pagkain kapag merong medyong konting tusta. Huwag kayo matakot if meron kayong ganito, yan parang ganyan. Yan. Pasunog. Parang Huwag sunog. kunin yung Kasi part ito- ko lang. Akin yun. Gago! Ito yun yung masarap daw eh. Yun talaga yung masarap sa sisig. Mag-display na naman tayo dito. Naiinom din pala to. Cheers mga gaw. Sarap. Gaw. Ako din paborito ko yung sili, kaya andyan niya kalagayan. No! God, please, no! Mamaya kakainin ko yan. Save the best for last. Yes. Kilala mo si Aiko Gaw? Ako. Aiko Ilara. Hindi masyadong maanghang gaw? Mainit lang. Bakit may Walang hangin. Grabe kahalang. Uy, sobra kayo. Dito na pala siya iluluto sa assistant cake. Akala ko pa naman, ang ginagawa ng iba, niluluto sa kalaha. Sa kalan. Mga bobo! Kalaha. Kalaha daw. Bulok. Sis, tamad ka na naman. Kakain ka na kakain dyan. Balagan daw. Ako na lang gagawa nito, gaw. Gawin mo na lahat, trabaho mo na yan. Shout out muna kay Dinero family. Mm, Ray. yes. PO2 Ray. Yes. And Christine, Maring Christine. Yes. Shout out sa inyo kasi Kay Zeus, upcoming na baby niya. kami na baby nila. Ito ay celebration. Actually, gaw, sila bumili nitong mga ingredients natin para sa vlog na to kasi Thank you. as sign of Thanksgiving nila. Proud na proud kami sa lahat ng kapulisan na tumutulong sa mga taong nasalanta ng bagyo. Shout out Mami Dolls, Healthy Eat Outs ang channel niya. Subscribe kayo. Villegas Emmanuel Emong's Adventure. Sir, thank you. Thank you po sa pag-support. Thank you sa mga tips na binigay niyo sa akin, sir. Saludo po ako sa iyo, sir. Ingat ka dyan, sir, sa Marikina. Kakay Cons, subscribe kayo sa channel niya. Kito Treats Davao, kay Jam Cabalida. And pa-shoutout ka rin sa FVR teachers Yes. who were recognized by the region as writers and illustrator. Ma'am Lene Kanyada, Ma'am Badrana Yusop, Ma'am Warda Sulaiman, Ma'am Catherine Macalaw, and to all the Gamma Phi Omicron, Yes, just for you. yes, just for you. Si Gigi. Hello, Gigi. Yes, Congrats. happy engagement sa inyong dalawa ni Panpan. Ninong Sir Mike, don't forget to watch, share, and subscribe. And click sa notification bell. Kalimbangin nyo na yan. Para may update kayo sa mga bagong videos namin. Kung nag-enjoy kayo, na-appreciate nyo, mag-subscribe kayo. Ingat kayo, more power, and God bless. Tatak, Taguro Brothers. Nice! Gaw? Si Gaw. Oh. Nandito na naman. Hello. Hello. Gaw? Ah. Hello, Gaw. Saan na yun? Oh. Yun. Andyan ka lang pala. Go! Parang hindi scripted yung ginawa natin. Scripted yun, di ba? Scripted pala yun? Alam mo naman, di ba? Akala ko sino yung mahawak sa likod ko eh. Baka akala nila scripted ang ginagawa natin. Hindi yung scripted. Bigla ka talaga yun. Bigla. Sa tabi mo. Biglang-bigla, nakaganyan yung camera. So, yun. Oh! What's up, mananap? Mananap, what's up? Mga gaw, mga ba? Mga gaw, mga ba. Magandang araw sa lahat ng mga kababayan natin, lalong-lalo na dyan sa mga OFW Yes. natin. Yes, Gaw. Ngayong araw na to, gaw, magluluto tayo ng manok na naman, gaw. Naiba na naman tayo ngayon, Gaw. Gagawa tayo ng whole garlic chicken. Yun! Garlic chicken. Yun, buong buo talaga, Gaw? Gaw.
Buong buo Okay. gaya na pagmamahal na binigay mo sa kanya, tapos iniwan ka lang. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. You're not really fine. Ano pang inaantay natin? Ano pa? Tara na! So gaw, hugasan natin ang manok gaw. Sexy, Simple. sexy. Ito yung pinaka-importante sa lahat gaw. Huwag dapat kalimutan ng mga viewers natin. Dumi-dumi mo! Joke. Bastos ka! Yun mga gaw, mga bay, ito na ang main ingredients ng ating garlic chicken. Simpleng-simple lang gaw, hindi masyadong complicated yung mga ingredients natin. Madaling-madali lang gayahin. So ito na gaw, sisimula tayo sa... So ito gaw, yung garlic natin gaw, hindi ko na pinapakita yung mga slice natin gaw kasi may nagrereklamo na boring daw na part doon. Huwag kayo iiyak. So ganito ang pagkahiwa, ganito kaliliit chicken. Chicken. Yun. Pakukuluan kasi natin yung chicken natin. Ito, may tanglad tayo. Tsaka meron tayong Baguio beans. Ito din, meron tayong sweet corn. Patatas. Carrots. Para sa sauce natin daw, margarine. Baka naman. Star margarine. Sugar. Sukal. Asin. Pepper. Nor liquid seasoning. Baka naman. Baka naman din. Gaw, may tanong ako, Gaw. Ano? Ano yan? Ay, may kutsara tayo gaw kasi mamaya para tikman natin kung okay. Mga bobo! Joke. Joke. Ewan ko para saan ba to? So, ano na, Gaw? So, ano pala? Tara! Gunggong! So yan mga gaw, mga bay. Nagpakulo tayo ng tubig. Kita niya naman. So pakukuluan muna natin gaw. Yun, lagay pala natin yung tanglad. Yun gaw, binutasan natin dito gaw sa loob gaw para maluto yung sa loob natin gaw. Yun. Yun yung purpose na binutasan natin dito gaw. Pakukuluan natin ko gaw. Sige natin. Lagay mo na, Gaw. Yun. Sasabay na rin natin yung gulay gaw. Yung carrots at saka yung patatas natin. Gaw. Carrots and patatas. Yes. Sabay na natin sila. So madali lang to gaw, mga 10 minutes lang pwede na to. Ang manok, yung mais natin gaw. Okay, Yun. Sabay na natin. Ngayon ko lang nakita yung may ano pala bulalo na chicken. Hintayin natin ng 10 minutes. 5 minutes gaw, babalik rin natin yung chicken. And 5 minutes din sa kabilang side. So, Yun. hintayin natin gaw. Tara. So, yun gaw, 5 minutes na gaw. Yun. Baliktad mo na yan, Gaw. Baliktad natin to gaw. Hindi natin yung overcook to gaw, baka mawasak to gaw eh. Pwedeng malambot. Tingnan mo gaw, wasak to gaw. Ayun. Yun. Okay, Gaw. Sige. So kukunin natin to gaw kasi lutong-luto na to gaw. Pwede na to gaw. Pwede na yan. Huwag natin masyadong i-overcook gaw kasi madudurog yung ating patatas at Yun. carrots. Yung Madali Baguio. lang yan gaw. Mga Ikaw, bakit hinuli mo yung Baguio beans para natin? di siya masyadong maluto gaw. So gaw, madali lang gaw. 3 minutes, 5 lang, 5 minutes. Okay na yan gaw. So doon na tayo sa deep frying gaw. Dito natin kukunin gaw para hindi mawasak yung balat ng chicken natin. Yung gaw, ito yung para sa sauce natin gaw. Lalagay natin ang garlic, minced garlic. Igisahin natin to gaw. Mantika ang ginamit natin gaw kasi kapag nilagay natin yung margarine, masusunog yung margarine natin gaw. So gaw, lalagay na natin gaw yan. May golden brown na gaw. So lalagay natin itong margarine gaw. Yun. Sarap. Nice. Naamoy mo ba gaw? Amoy na amoy, Gaw. Ang bango gaw, di ba? Maganda mo yung kanta na Sarma gawin. Okay. Sir Margarine, pampatambok o no, likod sa sunay natin. Yun. Okay na to gaw. So lalagyan natin ng asukal to gaw. To taste na yan gaw kung anong gusto nyo, kung matamis or ano. Pwede rin wala, pwede rin meron. Okay, let's go. Deep fry Lagay natin mo to, na yan, gaw. Gaw. Wow! Yun gaw. After 5 minutes gaw. So babalik ka rin natin to gaw. Wow! Sarap yun, Gaw. Diba? Diba? Then every 5 minutes daw, babalik ka rin naman. Every 5 minutes daw, babalik ka rin natin to gaw. So gaw, after 5 minutes na naman gaw, babalik ka rin na naman natin gaw. Yun. Oh, sarap, Gaw. So hindi pa tayo hinihintay natin ang golden brown gaw. So hintayin naman tayo ulit ng 5 minutes gaw. Yun.
Ayun, gaw. So, luto Tatanggal na. Tatanggalin na ba natin? Luto na yun, gaw. Tingnan mo, gaw. Yun. Luto na. Bango? I-try natin ito, gaw. Mabilisan lang ba yan? Bilisan lang ito, gaw. Hindi masyadong matagal. Basta pala daw. Yun. Ito na ito, gaw. Grabe naman ito. Parang mahirap. Parang nahihirapan ka gawa. Mahirap talaga ito. Yun, mga gaw, mga bay. Luto na po ang ating whole garlic chicken. Yes! Kita nyo naman, sa display pa lang. Tingnan mo naman, gaw. Ang ganda-ganda ng presentation, gaw, na ginawa natin, gaw. Presentation pa lang. Wala na. Wala na. Finish na. Before yan, gaw, mag-pray muna tayo. Yes, go. Para sa amin. Lord, maraming salamat po sa lahat ng mga blessings na binigay niyo sa amin, Lord. I-bless niyo po yung aming food ngayon, yung mga supporters and mga subscribers namin. All this we pray in Jesus' name. Amen. Thank you, Lord. Kuman muna natin, gaw. So, paano ba yung tikman, gaw? Hindi ko alam, gaw. So, kakamayin natin ito, gaw. Sige, gaw. Ito na lang, gaw. Crispy, gaw. Yan, oh. Parinig ko sa kanila, gaw. Yun! Lagyan natin ng sauce, gaw. Sarap! The best. Grabe. Worth the wait. Gaw. Ang masarap yung kainan natin ng kanin. May sauce tayo dito, gaw. Lalagay ko sobrang sa kanin, gaw. Yung sobrang sauce. Yung kanin natin, gaw, parang may... Iba yung mukha ng kanin natin, gaw. Yung kanin natin ngayon, gaw. Dinorado. Dinorado. From Santiago family. Yun! Thank you, Santiago family. Thank you Sir po, Louie, Ma'am Tito. Ding. Yes, Tito Louie, Tito Ding, Tita Ding. Thank you very Isa pa, much. sarap ito kainin, gaw. Ibang dinorado, gaw. Yung pulang kanin, gaw. Rasahan mo, gaw. Ibang-iba. Sa normal na kanin. Oh! Gago! So, lalagyan mo yung kanin ng gaw. Ang sauce natin. Yun, gaw. Tingnan mo, gaw. Patry mo nga ako niyan, gaw. Yun, sarap niya. Grabe, gaw. Ang sauce, gaw. Sarap masyado, gaw. Yun. Lalagyan natin ng gulay, gaw. Siyempre. Ito, gaw. Hindi ako nabubuhay na walang gulay, gaw. Sarap ng gulay, gaw. Init, gaw. Tulungan mo naman ako, gaw. Init, gaw. Kakahango lang ng manok, gaw. Mainit pa masyado. So, Sobrang init pala. Sobrang sarap. Baka gusto mo mong salita, gaw. pwede mamaya na lang mag-vlog. Pwede mag-focus muna sa kain. Kain. Sarap masyado. Go. Yes, sir. Tamang-tama ang pagluto ng gulay, gaw. Hindi siya nasobra ng luto, gaw. Yes, gaw. Tamang tama lang talaga, gaw. Tsaka yung patatas natin, gaw. Tingnan mo. Sauce pa lang, gaw. Ulam na. Gaw, kahit walang manok, gaw. Kulay lang. Okay na. Gaw. Ang init. Ang init. Kanina. Yan, umusok pa, gaw. Ito yun. Lalagyan ko na sa bowl. Tingnan mo, gaw. Yun. May sauce na yan, gaw. May sauce pa. Sarap. Tumutulog yung sauce. Mainit. Go! May sweet corn tayo, gaw. Subukan mo. Sarap ba? Tamang-tama din yung pagkaluto, gaw. Naluto talaga yung chicken natin sa loob, gaw. Kasi binutasan natin kanina, gaw, eh. Ito Go. yung advice sa akin ni Narciso Piudos, gaw. Yung idol natin, gaw. Pakita mo sa kanila, gaw. Pakita mo sa kanila, gaw. Buksan mo, gaw. Buksan mo sa atin na naman yan. Wala may-ari na iba niyan. Yan yun. Lutong-luto yung sa loob. Yes. Say! Wings, gaw. So, ay muna tayo sa mga Ibanez family sa Leyte. Well, family namin dyan sa may Tolosa, yung mga Lucia, tsaka Riños, doon sa Russia, Leyte. Riños, Leyte. Davao family. Speo family sa Yes, Davao. Davao. Serrera family, Serrera family. Sila ba doon? Isa sa ating papasalamatan ngayon na araw daw. Ang source ng recipe natin. Yes! Sila yung may-ari ng Goto Station daw. Ito station. Goto Station, yung may chicken native arroz caldo, merong goto,
at Takwat Baboy. Mm. Pamilya Piodos. Ito yung page nila. Pakita mo yung page nila. Yung picture, every Saturday, Farmers Market. farmers market. Jansan. Congrats nga pala doon sa lahat ng boxers ni Sanman. Hmm. Sanman Promotion. John Ray Manangkil. Yes, Janay Manangkil and JC Manangkil. Idol. Super. Kalimutan natin ma-display pala tayo dito, Rick. Cheers muna. Ito yung nakakalimutan namin. Sa sarap Parati. na. Cheers tayo mga bay. Powered by Coke. Coca-Cola. Baka naman. Baka naman. Baka naman. Promotion. Shout out pala kay Brad Jimmy. Brad Jimmy, cook yan daw. Salute. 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 Capital S daw. ACLC, Tau Gamma Phi Chapter. Arnel Ustique. So, idol, PS5 natin dyan. Si Maricon Giturbos. Kapag accommodate sa akin dun sa pharmacy nyo. Olarte Family. Olarte Family. Yes. Shoutout din pala dun sa chicks ko. AA. Okay. Dadagdag ko lang, shout out nga pala sa Team Sarap sa Ice. Hindi ko na kayo maisa-isa kasi hindi ko masyadong kabisado lahat ng members. Pero salamat sa inyo. So hanggang dito na lang tayo mga bay. Yun. Gusto. So don't forget to watch, share, and subscribe. And click the notification bell. Ingat kayo, more power, and God bless. Tak-tak, Taguro Brothers. Yun! Kobe Bryant.